Ayun mga kaboka, good morning sa inyong lahat dyan. For this video mga kaboka, ito yung family banding namin mga kaboka. Kasama ko yung anak ko, yung family ko. Ayan, ito yung ginagawa namin mga kaboka araw-araw. Kumakain kami dito sa may manggrovean, sa may baybay. Mahanap kami ng pang-ulam kasi wala kaming ulam mga kaboka sa bahay. Tapos ito yung bali banding na namin mga kaboka. Ito yung pinakabanding namin. Kakasama kami kahit mahirap ang buhay, basta masaya mga kaboka. Ayan mga kaboka, sarap ng ulam namin. Mahirap mga kaboka, laban lang tayo. Dahil kahit mahirap, masaya lang yung family ko, okay na mga kaboka. Ayun mga kaboka, kahit mahirap lang tayo mga kaboka, huwag tayong susuko, laban lang tayo sa buhay. Ayun, ang importante makakain tayo 3 beses ang araw mga kaboka. Ayan, sa mga mahihirap dyan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Laban lang habang may buhay. Huwag susuko mga kaboka. Ito pala yung mga anak ko mga kaboka, at saka yung asawa ko. Ayan, yung minamahal ko ang asawa at anak. Andito kami sa may baybayin mga kaboka. Dahil hanap kami ng mauulam. Ayun mga kaboka, sarap-sarap ng kain namin dito. Para kaming nasa restaurant mga kaboka, para kaming nasa Jollibee. Haha, di ba? Para kaming nasa Jollibee mga kaboka. Ang sarap ng kumain dito. Ayun, may ulam pa kami. Napakasarap ng ulam namin. Ayun mga kaboka, pag ganito mga kaboka, isipin nyo na nasa restaurant kayo. Isipin nyo na nasa mga masasarap yung ulam nyo. Tsaka isipin nyo na may masasarap kayong pagkain na sa harapan nyo, di ba? Ayun mga kaboka, kahit mahirap yung buhay namin, pero masaya naman. Kahit masaya yung buhay namin, mahirap naman. Di ba? Okay, ayan mga kaboka. Ayan mga kaboka, sarap-sarap ng kain namin. Kumakain kami. Ayan mga kaboka. Ayun mga kaboka. Ayun mga kaboka, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa channel ko. Maraming salamat sa inyo mga kaboka. Ayun mga kaboka, ang sarap ng kain talaga namin dito. Ang asim pa ng suka mga kaboka. Ayun mga kaboka, sa mga katulad ko na mga kapuspalad na pamilya, huwag kayong mawala ng pag-asa. Laban tayo. Ayun mga kaboka, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil hindi tayo pabayaan ni bro, diba? Ayun mga kaboka. Sarap-sarap talaga ng kain namin mga kaboka.
Ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,